It's now time for Brigada Love Stories, your true-to-life stories of love on Brigada Love Lines with John Ericsson. Hello and welcome to Brigada Love Stories, a special segment of Brigada Love Lines where we feature letter senders who are sharing their love stories. And now, here is our featured love story for today. Dear John, ako po si Maybelle ng Magalang, Pampanga. Hiwalay sa asawa at may 2 anak. Dati pa man ay isa na ako sa masugid mong taga-subaybay. Gustong-gusto ko ang mga napapakinggan kong mga love stories, kaya naman naengganyo ako na magsulat na rin ng aking kwento. Honestly speaking, John, elementary graduate lamang ako. Hindi na ako nakapag-high school dahil na rin sa kahirapan ng buhay namin. Namasukan ako bilang isang helper sa isang kantin noon at doon ko nakilala si Lito, isang construction worker na madalas kumain doon. Hanggang sa nagkamabutihan kami ni Lito at hindi rin nagtagal ay nagsama kami sa isang bubong. 19 years old pa lamang ako noon nang ipagbuntis ko ang panganay naming anak. Kahit mahirap lamang kami ay naging masaya naman ang aming pagsasama, John. Hanggang sa isinilang ko si Niel, ang aming panganay. Hindi kami pinabayaan ni Lito, John. Todo kayod siya para lang may makain kami sa pang-araw-araw. At para makatulong ako kay Lito, ay tumatanggap ako ng mga labada para na rin may pandagdag sa mga gastusin ng aming anak. Ganun lamang kasimple ang buhay namin. John, nang magdadalawang taon na si Niel, ay pinagbuntis ko naman ang aming pangalawang anak na si Rem. Mas lumaki ang aming gastusin, John. Pero kahit papaano ay nakakaya pa rin namin. Mabuti na lamang at kahit papaano ay hindi rin siya nawawalan ng trabaho. Hanggang sa dumating ang araw na madalas na kaming magtalo ni Lito, lalo na sa mga gastusin. Sinabi niya sa akin na sa akin lamang daw lahat napupunta ang kanyang kinikita. Ang hindi niya alam ay napakahirap din ang mag-budget ng pera. Kaya't pinagkakasya ko na lamang ang perang ibinibigay niya sa akin. Madalas nga ay nangungutang pa ako sa mga tindahan sa lugar namin. Ngunit dahil hindi rin ako nakakabayad ay hindi na nila ako pinapautang. Makalipas ang 1 taon ay nagdalang tao na naman ako para sa aming pangatlong anak. John, dahil sa elementary graduate lamang ako, ay hindi ako makahanap ng maayos na trabaho. Hindi na rin ako makabalik pa sa kantin dahil umalis ako noon nang walang paalam. Hindi na rin ako makatanggap ng mga labada dahil sa mga binabantayan kong mga bata at buntis pa ako. Sobrang gipit na gipit kami noon, John. Kung minsan ay wala pang binibigay na pera si Lito. Kaya naman minsan ay nagtataka na ako sa kanya. Sinasabi sa akin na wala silang nakukuhang kontrata. Samantalang si Ramon na katrabaho ni Lito ay meron namang iniaabot sa kanyang asawa. Pero si Lito ay walang naibibigay sa akin. John, naisip ko noon na baka may itinatago sa akin si Lito. Madalas din kasi ay hindi na siya nakakauwi ng bahay. Hanggang sa isilang ko ang pangatlo naming anak. Ngunit, naging masasakitin ito, John. Kaya naman halos wala na kaming makain noon. Dahil napupunta na lamang ito sa gamot ng aking bunsong anak. Mas lalong naging madalas ang aming pag-aaway ni Lito. Madalas ay napagbubuhatan pa niya ako ng kamay. John, pakiramdam ko noon ay wala nang pakialam sa amin ang aking asawa. Kahit may sakit ang aming anak at halos wala na kaming makain, ay tila kibit balikat lamang ito na parang walang pakialam. Isang araw ay isinugod ko sa ospital ang aming bunsong anak dahil sa sobrang taas ng lagnat nito. Dahil kailangan namin ng pera, pumunta ako sa pinapasukan ni Lito para humingi sa kanya ng tulong at para na rin malaman niya ang kalagayan ng aming bunsong anak. Laking gulat ko nang malaman kong wala si Lito doon. At nabanggit nila sa akin na may kinakasama daw itong ibang babae. John, nanlambot ako sa aking nalaman at para bang nawala na ako sa aking sarili. Nalaman ko na may ibang asawa pala itong si Lito at kasal sila. Kaya pala hindi niya ako mapakasalan. John, sa ilang taon naming pagsasama ni Lito ay nabulag ako sa pagmamahal ko sa kanya. Nabuhay ako sa isang kasinungalingan. Kaya't sinikap ko na mabuhay kahit wala siya. Pero naging mahirap ang lahat para sa akin, John. Dahil sa pagiging sakiti ng aking bunsong anak, hindi rin nagtagal ay kinuha rin siya sa akin ng Panginoon. Oh, thinking about our young years, that was only you and me. We were young and wild and free. Now nothing can take you away from me. We've been down that road before, but that's over now. You keep me coming back for more. Baby, you're all that I want, and you're lying here in my arms. Finding it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I find it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven. Halos mabaliw na ako sa mga nangyayari sa akin ng mga panahong yon, John. Pakiramdam ko noon ay pinarurusahan ako ng nasa itaas, John. Sobrang sakit para sa akin. Pero wala akong magawa kundi ang tanggapin na lamang ang aking naging kapalaran. Tuluyan ko nang hiniwalayan ang aking asawa at isinama ko ang aking dalawang anak, John. Hanggang sa namasukan ako bilang isang waitress sa isang bar. Sa awa ng Diyos ay nakakaraos naman kami ng aking mga anak. Malakas kasing kumita ang bar na yon dahil halos mga foreigner ang mga parokyano doon. Hanggang sa makilala ko si Marvick, isang Canadian at regular customer sa bar. Dahil na rin sa tindi ng aking pangangailangan ay sumama ako sa kanya. Wala na akong pakialam kung ano ang iisipin ng mga taong nakapaligid sa akin. Ang mahalaga ay mabuhay ko ang aking mga anak at maibigay ko ang kanilang mga pangangailangan. Lumipas pa ang ilang taon at nagsama na kami ni Marvick. Tinanggap niya ang aking mga anak at tinuring niya ang mga ito na parang tunay na anak. Kagaya ni Lito, ay may una ring asawa si Marvick. Pero divorced ito at nasa Canada ang kanyang asawa. John, aaminin ko na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan si Lito. Alam ko sa sarili ko na mahal ko pa rin siya. Yun na rin siguro ang dahilan kung bakit hindi ko kayang mahalin si Marvick. Hindi ko maintindihan ang aking sarili. Sa kabila ng panloloko sa akin ni Lito ay hinahanap-hanap ko pa rin ito. Hindi ko lang maiwan si Marvick dahil malaki ang naitutulong niya para makaangat kami ng aking mga anak sa kahirapan. Dahil sa kanya ay nakakapag-aral ang aking mga anak. Sinisikap ko pa rin mahalin si Marvick, John. Sa katunayan ay hindi naman mahirap mahalin ito dahil mabait siya at maalaga. Nabanggit din niya sa akin noon na gusto nitong magkaroon ng sariling bahay dito sa Pilipinas. Kaya naman, nagpatayo ito ng bahay. John, akala ko ay magiging maayos na ang lahat. Dahil nang bisitahin namin ang pinapagawang bahay, ay laking gulat ko nang makita ko na isa sa mga trabahador na naroon ay si Lito. John, aaminin ko na muling nanariwa ang damdamin ko para kay Lito nang makita ko siyang muli. Dahil alam ko sa sarili ko na siya naman talaga ang mahal ko. Pero ayoko na malaman ni Marvick na isa sa mga trabahador niya ay ang ama ng aking anak. Nagulat rin si Lito nang makita niya ako, John. Nang magkaroon kami ng pagkakataon para makapag-usap ng sarilinan, ay humingi ito ng tawad sa mga nagawa niya sa akin noon. Sinabi ko na lamang sa kanya na kinalimutan ko na ang mga bagay na yon at napatawad ko na rin siya. Still feels like a first night together. Feels like the first kiss and it's getting better, baby. Madalas akong isama ni Marvick kapag binibisita namin ang pinapagawa nitong bahay, John. Kaya naman madalas ko ring makita si Lito. Marahil ay yun din ang dahilan kung bakit nahihirapan akong mag-move on kay Lito. John, sa totoo lang ay hindi ko pa rin talaga nakakalimutan si Lito hanggang ng mga panahong yon. Alam ko na mali iyon, pero yon ang nararamdaman ko. Matanda na si Marvick, John, at diabetic pa ito. Kaya naman, kailangan niyang mag-undergo ng mga treatment. Dati pa nga ay sinasamahan ko siya sa kanyang mga pagpapacheck-up. Pero hindi rin nagtagal ay hindi na niya ako isinasama. Ako na lamang daw ang magbabantay sa pinapagawa naming bahay. Sa tuwing nagpupunta ako sa construction site, ay lagi akong kinakabahan. Ewan ko ba, John? Lagi kasing pumapasok sa isipan ko na makikita ko na naman si Lito at na-excite ako. Sa kabila ng lahat ng mga ginawa sa akin ni Lito noon, ay hindi ko pa rin talaga maialis ang nararamdaman ko para sa kanya. Madalas kong mahuli si Lito na nakatingin sa akin, pero hindi ko na lamang ito pinapansin. Ayoko na kasi na magkaroon pa kami ng kahit na anong ugnayan. Pero kahit anong pigil ko sa aking nararamdaman, John, ay siya pa rin talaga ang itinitibok ng aking puso. Alam kong may sariling pamilya si Lito, pero hindi ko pa rin maitatanggi na siya rin ang ama ng aking mga anak at hindi ko na maiaalis pa yon. Ang paminsang-minsang pagpunta ko sa pinapagawa naming bahay, John, ay nasundan pa ng maraming beses. At madalas ay ako na lamang mag-isa ang nagpupunta. Sa hindi maiiwasan, John, ng mga pagkakataong yon ay unti-unti rin kaming naging malapit muli ni Lito. Hindi ko na napigilan pa ang aking sarili. Hanggang sa umabot na kami sa puntong may nangyayari ng muli sa amin. John, alam kong mali dahil may pamilya na si Lito at asawa ko na rin si Marvick. Pero hindi ko mapigilan ang bugso ng aking damdamin, John. Mahal ko si Marvick, pero mas mahal ko si Lito. Lahat ng bagay ay ibinibigay sa akin ni Marvick, John. Ang totoo nga ay sobra-sobra pa sa inaasahan ko. Isa pa ay mahal na mahal pa niya ang aking mga anak. Kaya wala akong dahilan para lokohin siya. Pero hindi ko talaga magawang mahalin si Marvick katulad ng pagmamahal ko kay Lito. John, ipinagpatuloy ko ang kahibangan kay Lito. Nagpatuloy ang aming relasyon sa kabila ng kabaitan na ipinapakita sa akin ni Marvick. Hanggang sa isang araw, may pupuntahan noon si Marvick at ako muli ang pinababantay niya sa pinapagawa naming bahay. Sobrang saya ko noon dahil magkikita na naman kami ni Lito. Pag-alis ni Marvick sa bahay ay agad na rin akong pumunta sa construction site. John, wala akong kamalay-malay na nakasunod na pala sa akin si Marvick. Dali-dali kong pinuntahan si Lito noon sa quarters ng mga trabahador. Nang biglang dumating si Marvick, nasyak ako dyan dahil nahuli niya kaming magkayakap. Magkatuyo buong gabi, masaya't magkagabi, magkayakap. Only in a world of make-believe can love come along, and I believe it's just a dream. And tomorrow's just an empty world, and forever's hardly ever heard anymore. Sa mundong itong sakdal pagsig, luha sa bawat halik ay wala na raw pag-ibig. Ngunit sa kislap ng iyong mata, napapasa ko na mayroon pa pag-ibig. Ito ang ating daigdig, magkasuyo buong gabi, masaya't magkatabi, magkayakap sa buong magdamag. And maybe strangers in the night can be lovers for the rest of our lives. John, hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag kay Marvick ang pangyayari ng mga oras na yon. Nagalit ng husto si Marvick sa kanyang nakita. Halos hambalusin niya kami ng 2x2 ni Lito. Wala akong kamalay-malay na alam na pala niya ang tungkol sa amin. Nalaman niya ito sa isang kasamahan ni Lito na nagsumbong sa kanya. John, halos ipagtabuyan ako ni Marvick ng mga sandaling yon. Hindi ko inakala na mauwi sa ganoon ang lahat. Pinalayas niya kaming dalawa ni Lito, John. Ayaw na raw niya kaming makita kahit kailan. John, nagmakaawa ako kay Marvick pero hindi rin niya ako pinatawad. Tinanggal niya sa trabaho si Lito at tuluyan ng nakipaghiwalay sa akin si Marvick. John, umalis kami ng mga anak ko sa bahay ni Marvick. Wala akong nagawa noon dahil alam kong kasalanan ko ang lahat. Pinuntahan ko si Lito sa kanyang inuupahang bahay kasama ang aking mga anak. Pero laking gulat ko nang malaman kong wala na pala ito roon dahil umuwi na raw ito ng probinsya kasama ang kanyang pamilya. John, hinang-hina ako sa natuklasan kong yon. Hindi ko akalain na iiwan muli ako sa ere ni Lito. Muli na namang gumuho ang mundo ko ng mga sandaling yon. Animoy, naulit na naman ang pinagdaanan ko noon. Wala na naman akong kasama. Nag-iisa na naman akong sumasalo sa mga problema ko sa buhay. Napag-isip-isip ko na ang ganda na ng kalagayan ko noon. Tapos Bigla na naman akong mag-isa at walang mapuntahan. Halos maisipan ko nang magpakamatay ng mga panahong yon dahil muli na naman akong nagkamali. Sising-sisi ako noon dyan. Pakiramdam ko ay napakatanga ko sa mga nagawa kong pagkakamali. Bakit kasi pilit kong sinusunod ang aking puso? But I thank God at nalampasan ko pa rin ang mga nangyaring yon dyan. Mabuti na lamang at kahit papaano ay may naipon ako noon sa pagsasama namin ni Marvick. Ginamit ko yon upang magsimula kaming muli ng aking mga anak. John, gustuhin ko man na balikan si Marvick noon ay hindi ko na ginawa. Alam kong malaking pagkakamali ang nagawa ko sa kanya at alam kong hindi na niya ako mapapatawad pa. Aaminin ko na malaki ang panghihinayang ko dahil magiging daan na sana si Marvick sa katuparan ng aking mga pangarap. Pero nagkamali talaga ako dyan dahil mas sinunod ko ang tibok ng aking puso. At sa bandang huli, ako pa rin ang talunan. Kung sinabi mo noon, ako'y iyong mahal, sana ay tayo na ang nagkatuluyan. Nang sinabi ko noon, ikaw ang mahal ko, ito'y tapat at may dalang walang hanggang pangako. Ngunit di nagkatotoo, may iba kang nakita, kaya't nakapagtataka, ba't ako'y hinahanap mo pa? Kung tayo'y magkikitang muli, pwedeng magtanong sa'yo, ang tibok ba ng puso mo? John, hindi biro ang hirap na aking naranasan. Dahil na rin sa wala akong pinag-aralan, kaya hirap ako na makakita ng magandang trabaho para buhayin ang aking mga anak. Maging si Lito ay hindi rin ako natulungan. Kaya minsan, naiisip ko noon na ipamigay na lamang ang aking mga anak nang sa gayon ay magkaroon sila ng magandang bukas. Pakiramdam ko kasi ay nanghihina na ako at tila nawawalan na ako ng pag-asa sa buhay. John, madalas ako noong nakatingala sa kawalan at nag-iisip lamang ng kung ano ang pwede kong gawin. Napakarami kong iniisip, John, at pakiramdam ko ay mababaliw na ako sa sobrang bigat ng aking mga problema. Hindi ko alam kung paano ko bubuhayin ang dalawa kong anak, John. Ilang buwan din akong nagkulong sa aming tahanan at hindi masyadong lumalabas. Ewan ko ba, pero pakiramdam ko noon ay wala akong mukhang maihaharap sa mga tao sa mga pagkakamali ko. Hiyang-hiya ako sa mga sasabihin ng mga tao dyan. Minsan ay nagigising na lamang ako sa madaling araw na umiiyak habang pinagmamasdan ko ang aking mga anak. Iyon ang halos araw-araw na ginagawa ko noon, John. Halos takasan ako ng sarili kong pag-iisip. Saksi ang aking mga anak sa mga nangyayari sa akin. Hanggang sa isang araw ay kinausap na ako ng panganay kong anak. At nagulat ako nang sabihin niya sa akin na bakit daw ako nagkakaganyan? Bakit daw ako laging umiiyak? Naawa na rin ako sa kalagayan nila dyan dahil alam ko na nahihirapan na rin sila sa sitwasyon namin. Alam ko na kailangan nila ako at hindi ako pwedeng bumitaw. Doon ko lang na-realize na meron na pala akong dahilan para ipagpatuloy ang aking buhay. Mahal na mahal ko ang aking mga anak dyan. Alam ko na sila lamang ang meron ako. At hindi ko na mapapatawad pa ang aking sarili kung pati sila ay mawawala rin sa akin. Kaya naman ng mga sandaling yon ay niyakap ko silang dalawa ng mahigpit. Sila na lamang ang nagbibigay ng lakas at dahilan para ipagpatuloy ko ang aking buhay dyan. Kahit mahirap ay pinilit kong ibangon ang aking sarili sa pagkakalugmok. Ayokong danasan din ng aking mga anak ang nararanasan kong kalungkutan. Kaya nagpasya na akong harapin ang hamon ng buhay. Bumangon ako muli at hinarap ang katotohanang kami na lamang ang magkakasama sa buhay dyan. Lately, I've been winning battles left and right, but even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me, I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. John, nagsimula kaming muli ng aking mga anak. Namasukan ako bilang kasambahay malapit lang sa aming lugar. Kahit mahirap ay araw-araw akong umuwi dahil hindi ko pwedeng iwanan ang aking mga anak. Tanging kapitbahay lamang namin na may malasakit sa amin ang tumitingin sa aking mga anak. John, mabilis na lumipas ang panahon hanggang sa makakita ako ng magandang trabaho at nakapag-ipon para makapagpatayo ng isang maliit na negosyo. Napag-aaral ko rin ng maayos ang aking mga anak dyan. Kaya't nagpapasalamat talaga ako sa puong may kapal at nalampasan ko na ang mga matitinding pagsubok noon sa aking buhay. Natuto ako sa aking mga naging pagkakamali noon dyan at nanatiling inspirasyon para sa akin ang aking mga anak. Kaya't napaglabanan ko ang matinding hamon sa akin ng buhay. Naging matapang at matatag ako dyan dahil kahit anong pagsubok pa ang dumaan sa amin ay handa akong sagupain ito. Sa ngayon dyan ay nananatili akong single. Wala na rin akong balak pa na mag-asawang muli. Wala na rin akong balita pa tungkol kay Lito. Total ay kaya ko na rin naman na mabuhay na mag-isa kasama ang aking mga anak. Kung sakali man na bigyan pa ako ng pagkakataon ng Diyos para makilala ang lalaking inilalaan niya para sa akin, ay malugod ko itong tatanggapin. Tunay nga talagang napakabait ng Panginoon dyan. Sa dami ng mga pagsubok na naranasan ko noon, ay hindi pa rin niya ako pinabayaan at binigyan pa niya ako ng pag-asa para mabuhay. Binigyan din niya ako ng pagkakataon para muling makabangon. Kasama ang aking mga anak, tuwing linggo ay hindi namin nakakalimutan ang magsimba. Yan ang mga bagay na ipinamulat ko sa aking mga anak dyan. Ang sila ay magkaroon ng takot at maging malapit sa Diyos. Hangad ko lamang para sa kanila ay ang magkaroon ng magandang kinabukasan at sana ay walang magkakasakit sa amin. John, dito na nagtatapos ang aking kwento. Sana ay marinig ko ito sa inyong programa at sana ay magsilbing aral din ang aking naging kwento para sa mga katulad kong masyadong sinusunod ang puso at hindi muna nag-iisip ng malalim. Naway, gabayan tayo ng puong may kapal. Maraming salamat po at sana ay magtagal pa ang Brigada Love Lines. Nagmamahal, Maybelle. She was driving last Friday on her way to Cincinnati on a snow-white Christmas Eve, going home to see her mama and her daddy with the baby in the backseat. 50 miles to go and she was running low on faith and gasoline. It'd been a long, hard year. She had a lot on her mind and she didn't pay attention. She was going away too fast. And before she knew it, she was spinning on a thin black sheet of glass. She saw both their lives flash before her eyes. Didn't even have time to cry. She was so scared.